comfortable. On behalf of Philippine Airlines, we wish you a pleasant flight. Kapusligat di biyak ada dusanan mga dawi an mananap si ubla at palasi paaway kananda kapusi layada adi manligat pamilyada at man sakripisyo da mga dawi ay man ubla kanan di kaadwan naligat di mga dawi ada duay padas di mabalinay lakaman mabalinay barkada tapnuyaw awan di iliw wando sulisugay mangyaw awan sintalek mo na po naan biyak di mga dawi at bakan nalalaka mo bumangon ka sagsapa ubladian amagan ngam mo masayap tas labi nang iliw di nanamnam ngam siyana'y dawat ko na po ta pamilya ka na ay wanan ngam ka na nasin Biblia numadadagsunan ka umali ka ang Kristo at waya-wayaan da ka isungada kayo ay wadaad adawi siya na di nakibaga adim linglingan na marswa naan biyag di mga dawi at bakan nalalaka mo bumangon tasagsapa ubladian amagan ngam mo masayap tas labi nan iliw di nanamnam ngam siyana'y dawat ko na po ta pamilya ka na ay wanan Ladies and gentlemen, we are now on our final approach and we shall be landing in a few minutes. Please check that your seatbelts are securely fastened. All passengers have requested for wheelchairs. Please remain seated until all passengers have disembarked. Priority will be given to those with MAAS stickers. There may be a 15 to 30 minutes. naan biyag di mga dawi at bakan nalalaka mo bumangon tasagsapa ubladian amagan ngam mo masayap tas labi nan iliw di nanamnam ngam siyana'y dawat ko na po ta pamilya ka na ay wanan ngam siyana'y dawat ko na po ta pamilya ka na ay wanan ngam siyana'y dawat ko na po ta pamilya ka na ay wanan. Correct sign 12, Violet, bye-bye. 7373 mile final wind 26 25 Robert.